Baso, baso! Kala ko ito. Nakuha ng kandila nga rin sa luya, kaya nakabangan din. Baso, baso! No, wala ka dito. Ngote, wag na. Kasi yun. Yeah. Si Ate Karin pa. Dami yan. Kuya pala kita eh. Hindi na ano. Gusto maglalakad pa yun. Sunod, bibili ako nung parang hagdanan. Mamaya. Mami! Hindi ko alam sa kanila. Oras mo ba sa radyo? Ng gabi? Wala na, lipag na siya. Alin? Ba't dyan natin ginaya yan? Grabe. Lalo mo sa atin. Dapat yung totoo, ano na ganyan mo. Tagal mo sa akin. Pipinalik lang ako na rin. O dyan sa akin. Nagtirik lang siguro sila. Ay, gago! Kami pumilo ko eh. Okay na kami yung tatay.
Kala ko ito. Pa. Ay, Ano? Ano? kirong ko to. Hindi kirong ko to. Ano yan? Muntik yan, nakala ko ako. Muntik ka naging ako yan. Hello po! Aray ko! Shout out. Shoutout sa mama ko. Salamat sa pagpapaaral sa mga kaklase ko. Shoutout sa mga kaklase ko dyan. Kids, dulos ako. Yan o. Ano channel mo? Jacob, gusto mo juice? Juice. Ha? Meron ako. Juice. Yun o. Isa lang pa ba? Kasama kayo? Hindi wala siya? Ha? Uy. Uy. Hindi wala? Ay, sa lolo. Babay, lolo. Ikaw na ako. Ewan ko, malalaman natin pagpunta natin doon. Ay, ang panganay ko na ba? Tatlo. Iba-iba nanay. Hindi na pala eh. Tawa natin ay kanina. Ako na mamuklo. Ako na ba, may ano ako, discounted na ako. Dalawa ko na Discounted na ako sa ano. Kasi isa. Isa pa. Naman natin naman ang benta. Ano ba, may dahil. Sa gilid mo na lang yan. Ayan, sige na. Ay, sabi mo tayo. Galing niya. Bumalik na ako doon. Bumalik na lang ako. Ah, ganda. Dali, dali. Ay, Mari. Si Bernie, Magdaleno, ikaw pa hindi bigay pa ako. Eh, sino ba tayong uwi pa o ano? May gagawin pa tayo. Inak mo dun sa GC, sabi mo. Bawal. Bawal daw, bawal.